Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakabili kami ng tiger lobster na almost 2 kilos. Mayroon din ditong Spiny lobster po. yan, isang malaki po na Almost spiny. 1 kilo po. Yan, at mayroong maliliit na spiny lobsters. Yes po. Lobster overload po ito mga ka-studio. Hindi mayayari ang episode na ito mga ka-studio, hindi dahil sa nag-sponsor sa atin. This is also an online collaboration po with Daryl and Liz. Sila din po ay mukbanger po na nakatira ngayon sa Alberta, Canada. Yan, si Ma'am Liz po ay isang Pinoy po. Tapos si Sir Daryl naman po ay isang Canadian. Yan. Ang ganda po ng quality ng video nila mga ka-studio at saka pinipicture din nila yung backyard nila. Kumukuha sila ng mga Vegetables, gulay, opo. vegetables, ganyan doon sa backyard nila. Tapos after noon nagbumukbang sila. Kaya please check out their channel. Ito po yung short clip nila. Kain tayo! First subo para sa inyo. That was so crunchy. Nyap-nyap muna tayo, guys. Mabuhay ka-studio! Sa mga fans ni Bisaya Studio, please pakisuportahan ang aming channel, ang aming mukbang journey, at kita-kits soon! God bless! Mwah! Yun po mga ka-studio, puntahan po na natin sila Daryl and Liz. Mabait po ng mag-asawa na yan mga ka-studio. Tsaka po, sarap palagi ng mga pagkain nila. Naghanda din po sila ng seafood overload. Yes po. Kaya after ng premiere namin po, 7 p.m., puntahan din po natin sila. 7:30 p.m. yung premiere nila. So maraming salamat po, Sir Daryl and Ma'am Liz. Maraming salamat po, Sir Daryl and Ma'am Liz. Yan po mga studio. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Itong lahat ng seafoods wala nabili namin sa Crab Pro Cebu. Ayan, nagbigay din sila sa amin ng crab cracker. Mayroong Crab Pro na nakalagay. Sa dipping sauce, mga ka-studio, mayroon kami ditong cheesy spicy garlic. Ayan, ang sarap nito. Pinadala po ng Crab Pro. Tapos mayroon din silang pinadala na house special sauteed with crab paste. Ayan, ang sarap po. Mayroong mga crab meat yan nandyan. Meron din po kami isang sausawan po na pinadala ni Clint John Usaraga po. Chigas po yung brand niya. Opo. Ayan, meron po ditong chili garlic sauce, original flavor, extra spicy, at calamansi flavor. Ayan Yan. po. Tatlo po yung pinadala niya. Maraming salamat talaga, Busing. Oh, maraming salamat po, sir. Oh, para daw matikman namin kasi lagi daw siyang nanonood sa amin. Mayroon din pala siyang channel po, Clint Usaraga. Yes po. Yan. Check out din po natin. Saka sa gusto mag-order ng Chiga sauce, pwede niyo po siyang i-PM sa Facebook page. Yes po. Siya po ay isang distributor po dito sa Cebu. Maraming salamat po talaga. Thank you, sir. Ngayon po, matitikman na namin to. Natikman na pala namin tong dalawa. Yung isa lang hindi namin na-open. Pero masarap siya. Kaya sinali namin siya dito kasi masarap siyang gawing dipping sauce din. So ayan, mga studio, tara, let's eat! Yan, dito tayo magsimula sa spiny lobster na maliit. Sa'yo ito bang? Hindi ako marunong po. Hindi ka marunong? Yes. Try na natin. Ayan o. Wow! Ito sa'yo. Thank you, Pam. Pareho kami hindi marunong mag-open ng lobster mga studio. Dito mo naman. Yan. Hait ro ba gani? Yung galon, ulo. Wow, tabo mo. Sarap pala to siya mo. Kain po tayo. Yan, tingnan na natin mga parang Ay. lumabas. Sa ilalim. Sa ilalim. Nakuha ko na siya, Pam. Ang cute. Yan. Kainan na. Tara, kainan na po. Ganito pala mo.
Ang sarap po. Meron pa itong naman pang. Meron pa naman ang ulo pero maya na yan. Mm. Para hindi tayo tama. Tagalan. Ano tayo ulit? Yan. Second time natin nakakain ito pa, no? Yan. Marunong na po ako. Buko na namin pero mas parit yan. Taram na niyo. Yan oh. Ayun. Dali ra di ay. Yan. Come on. Tara, cheers. Cheers. Sarap po mga ka-studio. Thank you Mahal so talaga much, pag Ma'am lobster, no? Daryl. Sir Daryl of Ma'am Liz. Maraming salamat po. Wow. Sa'yo ito mga. Mm. Sus, tararam na niyo oh. Dali ra di. Katis na gadaan sa gamay. Yan. Thank you, Pang. So cute, eh. Gusto ko itong kuan pang crab paste. Gusto mo yan, ha? Ngayon lang, hindi malata. Ito talaga kumain ito. Hirap. Pero masarap. Dito tayo mga studio. Inayon na ito pero yung bungkag. Hoy! Yan. Wow. Si Sir Daryl at si Ma'am Liz po pala ay mahilig po sila sa outdoor activities po. Like hiking, swimming, and fishing po. Mahilig din po sila dalawang mag-travel. Parang nagta-travel nga sila ngayon pa, no? Ngayon, nag-shoot sila ng maaga sa collab namin. Yes po. Meron silang Tsaka po si Ma'am Liz po ay isa po siyang Ilongga. Yung nanay niya po Ilongga at yung tatay niya is Bisaya. Kaya nakakaintindi siya sa amin mga Bisaya po. grabe, Oh, laki. laki pa.
Lamig gid kay siya pa no. Lami kayo yun. Spiny lobster. Lamig Yan, no? po sa Tagalog po is masarap po. Yan. Kuha muna tayo ng sausawan mga ka-studio ha. Ito. Try natin tong Original. oh, yan, original mo naman. Yan. Maraming salamat po. Busing yan. Blend. Yan. Yan po. Hating kapatid po kami ha. Eh, hindi pala nahati talaga. Mas Yeah, okay malaki lang yan. sa akin. Sarap nito ang. Mm. Wow. Chigas po, original flavor. Mm. Mm. Sarap mo? Mm. Baka gusto mo mag-extra spicy pa. Mm. Maanghang pala talaga pang. Mm. Itong chigas po, manghang siya na masarap. Nakagana sa kain ba? Usit tayo dito mga studio sa Tiger Lobster. Sabi, laki nito. Saong mo. Prepare ko din po itong extra spicy chigas. Yan na. Sa limon din. Ouch. Wala siyang open. Oh, grabe. Ang laki niya pa. Grabe. Ay, hindi ko siya ma-open pa. Hindi mo open. Yan na, open mo muna to ha. Mm. Wow. Wow. Hmm? Yan mo. Mm. Kuha ko na. Dapat buo. Mm. Kung naalala niyo po, last time po kami kumain nito po, hindi po namin nakuha ng buo yung laman niya po. Kasi hindi pa po kami marunong nun ba. Nag-prepare po kami ng 3 kutsilyo nun. Dapat pala gunting at saka pamukpok. Ano na? Kunin mo. Yan. Wow. Grabe, ang laki. O, yan mo. Sa iyo yan lahat mo. Ha? Hati tayo. Mm. Yan, ka-studio, tara. At itong isa. Okay pa. Ha? Hmm. Ay, sorry. Ito po yung try ko. Yung kalamansi. Kunti lang. Ang sarap po. Yan. Try ko pong kalamansi. Ang hang mo. Mm.
Kaya hindi ko ito tryan pa. Ang sarap ito. Huwag po natin kalimutan po, Daryl and Liz po. Maraming salamat, ma'am, sir. Lamis unog. Hmm. Yung ulo po, hindi lang mo namin kakainin. Mamaya na lang po yan. Gustong-gusto mo to, no? Tumanghang siya mo. Pero masarap siya. Hangga po tayo. Lalo tayo matatagalan ng studio pag kainin pa to, ang laki ano? Yan po. Ubus rice ko mang dami no, no? Okay din. Maraming salamat po, Sir Daryl and Ma'am Liz. Maraming salamat po. Nag-enjoy po kami sa lobster overload na ito. Yes po. Dami naming Sobrang nakain po. sarap. Sobrang sarap pala ng spiny lobster, no? Iba yung lasa niya sa tiger lobster. Tiger Blaster. Huwag po natin kalimutan po, puntahan po natin sina Sir Daryl and Ma'am Liz. Yes po. Yeah, before kami paalam mga studio, shoutout muna kami. Shout out Kathleen Jane Bustamante from CDO, Ron Sambat from Pampanga, Chris Miguel Igot from Lapu-Lapu, Jezabel Fabricela, Maika Guevara, Ivy Insorio, Michael Sagkal at Trajan Biatin, Ay po. Dens Malungay from Bohol, Lagsilon family from Davao City, Jana Ajo or Jana Aho, Team Jackson Lifestyle from South Australia, Sora Kong TV, Devil Bat, Chacha Manalo, J-Lord and Gisher Mark Lamela, Cook with Marlon, meron po siyang channel po. Norma Baltazar, Amor family from Cavite, Amuncio family from St. Bernard, El Shadina Manguda, Ruby Aragones from Dumaguete, Joshua Balatukan from Masbate City, Jeneline Postanis from Makati City, Ay po. Felicilda Riola from Ipil, Zamboanga, Sibugay. Belated happy birthday Ramon Peñas Cosas, Angeline Tillman from UK, Ibanez family from Cagayan de Oro City, She Aguanza and Cart Chris Aguanza, Lens Channel, Ana Marie Quizon from Paho, Lapu-Lapu, Mami Yuli from California, Mary Bangkat, Rochelle Villanueva, Dave Matthew David, at Idna Van Guesem from Belgium. Yan na po. Ayan na po lahat ng shoutout. Maraming salamat mga studio sa palaging suporta at palaging panonood sa channel po namin, sa Maraming mga salamat. videos po namin.
Maraming salamat po. At sa nag-sponsor sa episode na ito, Sir Daryl and Ma'am Liz. Maraming salamat po for this collaboration. Thank you so much po. So dito na po kami magpapaalam mga ka-studio. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye. Bye.